ko. Oh. Ooh, I got two. Watching. Hey! Hi! Trying to do 30 minutes live stream. Thanks for the like. Thank you. Thanks. You too. Just got home from work now and just like um relaxing before I'm going get ready for bed. It was busy today and I'm tired. How are you, Josh? Josh Snyder? Oh, I got four watching me. Mga sino-sino kayo? Ate Ana, hello! May bago kang upload, Ate Ana. Ka-upload mo lang 6 hours ago. Panoorin kita bukas. Pagod ate, kauwi ko lang galing sa work. So, ayaw kong mahiga agad-agad pagkatapos ng trabaho kasi nakakapagod. So, ayun. Pahinga muna ng konti bago matulog. You're welcome. Try lang akong mag-live stream ng mga 30 minutes habang nagpapahinga. Thank you. Kahit mga 30 minutes lang para hindi masayang yung yung pagpapahinga.
Thank you, Ate Ana. Oo, nakakatamad. Ah, sayang. So, naisipan ko mag-live stream habang nagpapahinga. Kauwi ko lang kasi galing sa trabaho. Nakakapagod. So, ayokong mahiga agad, matulog agad ng pagod. So, pahinga muna tayo ng konti. Pahinga ng konti-konti. Habang matutulog. May nahulog kanina. Ano kaya yung nahulog kanina? Kain ako ng tawag dito. Alas 10, 10:45 ng gabi. Alas 10 na ng dito, gabi. Kain tayo ng banana. Masisira na yung banana, oh. Alas 10 na dito, mag-aalas 11 na ng gabi. So, habang nagpapahinga ako, kain muna tayo. Oo, Ate Ana, nag-gain nga ako ng nag-gain nga yung yung timbang ko. Nag-gain nga ako ng konti lang naman. Malaki na yung tiyan ko, Ate. Nag-gain tapos lumaki pa yung tiyan. Ayan, Ate Ana, malaki na siya. Malaki na yung tiyan ko. Magpa 5 months. Malaki na siya. Kaya tumaba ako eh. Yan siya. Malaki na siya. Blooming si Inday, oh. Update sa aking tiyan. Ayan. Medyo na siya. Oo. Lumalaki na nga. Medyo kita na siya ng konti. Ngayon medyo kita na siya ng konti. Lumalabas na siya ng konti. Ayan. Malaki na siya. Nahihirapan na ako eh. Parang ang bilis ko mapagod. Sabi nila parang babae daw. Medyo malaki na. Ang laki na. Ang laki na ng tiyan ko. Kain lang ko ng banana. Ito nga masikip na yung pantalon, oh. Masikip na yung pantalon na maternity. Yung ganito. Masikip na siya, oh. Malaki na. Tadaan! Oo, Ate Ana, humahabol kasi malapit na tayong lumagpas sa kalendaryo kaya humahabol na. kahit isa man lang. Ang hirap magbuntis eh. So ayan, lumalaki na siya. Ang hirap magbuntis ng maedad na. Oo, kahit isa lang. Mahirap magbuntis lalo na pag may edad na. Sobrang hirap magbuntis pag may edad na. Oo nga eh. Gusto ko dalawa ay malulobat na ako. Wala akong charger dito sa sa baba. Malulobat na ako. Anong oras na ba?
10 minutes bago mag-10, mag-11. Gusto ko rin dalawa eh, kaya lang, ano, mahirap magbuntis pag maedad na. Maghanap ako ng charger, nalolobat na ako. Ito may charger, baka kasya to. Hindi kasya. Hindi twin, Ate Ana. Nakita ko na sa sa ultrasound, hindi siya twin. Ano lang. Hindi siya twin, isa lang. May nag-like na limang nag-like. Sinong nag-like? Teka, upo ako, napagod ako nakatayo. Malamig. Baka malubat ako bigla. Thank you. Basta importante ano siya, healthy, okay siya. Healthy baby. Thank you. Anong oras na dyan, Ate Ana? Sa Philippines? Oo. Ay, pagod ako, hiningal ako. Ay, alauna pa lang ng hapon dyan. Nag-text na si Dan. Yes. Wait. Hinahanap ako ni Dan. Hinahanap na ako ng asawa ko. Sabi niya kung nasa bahay na daw ako. Ay, nakabili na ako Ate Ana ng konti. Hindi ko pa nalalabhan. Nung isang araw nung day off, nakabili na ako ng mga konting damit na pang maternity. Ang mamahal nga lang eh. Ang mamahal ng maternity. Ang mamahal ng maternity clothes eh. So, bumili na ako ng paunti-unti. Siguro tama na yan kasi sobrang mahal ng ano. Ang mamahal ng mga damit. Ang mamahal ng damit na maternity, sobrang mahal.
Oo, Ate Ana, try mo din mag-live. Sayang din eh. Pag walang ginagawa, may internet naman, sayang eh. Mag-live ka nang mag-live pag walang ginagawa. Ako nga lang, ano tawag dito, busy sa trabaho pag uwi pagod. So, minsan hindi na ako, tinatamad na ako eh. Pero, ngayon, naisipan kong mag-live ng 30 minutes saglit kasi habang nagpapahinga, hindi pa, ayoko pang mahiga ng pagkagaling sa trabaho, nakakapagod. So, pahinga ng konti. Hi! Novi YouTube channel. Hello! Hello po! 5 minutes na lang. Oh, thank you sa pag-thumbs up. Maganda pala mag-live stream pag ganitong oras dito. Kasi yung mga tao, parang mga gising pa sila. Maganda pala mag-live stream ng gabi dito. Mag-aalas 11 na ng gabi dito. Mga 5 minutes na lang, mag-aalas 11 na ng gabi dito. Oo. So maganda pala pag pag gabi mag-live stream. Malulobat na yung phone ko. Dapat pala sinarge ko siya. Wala akong charger dito sa baba. So baka mamatay yung telepono. Excuse me. Thirty minutes na lang. 30 minutes na ba? Hindi po naman eh, 20 sa... Bakit? Busy? Okay lang yan. Ako din busy. Ate Ana, baka hindi mo pa friend si, ito si sis Novi YouTube channel. Baka hindi mo pa siya friend, puntahan mo rin siya. Ate Ana, mag-friends kayo dyan. Oo, parehas tayo busy sa work. Oo, wala naman sahod dito. Niloloko lang tayo. Hindi ka pa monetize sa Novi YouTube channel? Oo. Thank you, Ate Ana. Bye. Mag-ano na rin ako ano na rin ako stop na rin ako kasi mag-aalas 11 na. 2 minutes na lang mag-aalas 11 na. Monica na, tapos ano, hindi ka pa sumasahod? Sige, Ate Ana, thank you so much. Thank you so much. Ingat ka rin. Bye. Wala. Hindi mo pa na-reach yung ano niya? Yung, ano ba tawag doon? Yung kailangan mo ma-reach yung 100? Ay, ganun? Bakit ganun? Ha?
Ako din hindi pa ako muna. Ini-enjoy ko lang yung ano, yung pag video. Oh, dahil sa ads. Sayang naman. Sige, um, tawag dito. Pag ano, puntahan kita tapos ano, hindi sa tuwing nanonood naman ako ng mga videos, hindi ako nag-skip ng ads. Tulungan kita para ano, ano ka rin, makahabol ka rin. Tulungan kita ano, kahit isang oras ano ba 'yun? I-play ko yung ano mo na walang skip yung ads mo. Hmm, maano ka rin 'yan, makakasahod ka rin 'yan, buti ka pa nga monetize na ako, ang tagal na. Hindi pa monetize. Ini-enjoy ko lang yung pag-ano, pagvi-video-video. Sis YouTube channel, no, sis Novi channel, mag-ano na ako, magko-close na ako kasi alas 11 na ng gabi. So, mag-ano na ako. Giget ready na ako, matutulog na ako kasi may pasok pa tayo bukas. So, next time na lang na live ko ulit, ha? Thank you pala sa pagpunta at saka sa thumbs up. Sige, sis Novi YouTube channel, next time, kita-kita tayo sa ano mo, sa bahay mo. Ano, tulungan kitang ano, tawag dito, ano yung mga ano mo, yung mga palabas mo. Bye! Thank you! Uy, malamig na. Malamig na ako. Bye!